Bilhin mo na yan. Magkano kaya yan? Ha? Panay bulaklak mo. Kaya nga, ang ganda, no? Siguro sobrang mahal yan. Mga ano, siguro yung mga 50 mil. Kahoy na siya eh. Ayun, no? Talagang punong-puno ng bulaklak. Kaprom, di bumili ako ng maliit na silver button. Kasi napakaganda niyang tingnan. Nung pumunta ko sa circle, may nakita ako. Kaya lang di masyadong malaki. Saka alam ko mahal na mahal. Napaka-expensive ng mga halaman sa circle kahit na mga mumurahin. Sa dito sa ano, sa Violeta subdivision sa Giginto, Bulacan, Santa Cruz, Giginto, Bulacan. Ito mura. Nakabili ako ng ano, 70 pesos na maliit lang. Gustong-gusto kong ganito. Mas maganda. Tapos may yung ano, sa gabi may ilaw yung mga ganito. Parang mala avatar yung garden mo. Ganda. Super. Gusto ko yung magkaroon ng ganyan sana. Hello mga kapromdi. Last ko na tong gala sa Manila kasi uwi na ako ng probinsya. Ngayon yung pupuntahan namin ay sa Tabang naman. Nadalhin ako ng kaibigan ko dun para magtingin ng mga halaman kung ano yung magaganda. Although siyempre gusto ko rin bumili kung afford ko kasi yung budget ko ay mababa lang naman. Hanggang 300 lang yung budget ko kaya titingnan ko na lang kung ano mabibili. So ngayon dito pa kami sa labas ng gate at pupunta na kami ng Tabang Bulacan sa Giginto. Hello kapram, din nandito na kami sa Tabang Bulacan, Giginto, Bulacan. So as usual naman yung inaasahan natin na talagang bonggang-bongga yung makikita dito. Talagang bongga siya kapram, kaya ito ipapakita ko na naman sa inyo kung gaano siya kabongga kasi dito na yung mga bonggabilya. Bago ako magpatuloy sa aking pamamasyal, i-invite ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel para updated po kayo sa aking mga binavlog o mga videos. So ang pinapakita ko po palagi yung mga halaman, mga landscaping, kung paano magtanim at kung ano yung presyohan. Huwag nyo na rin pong kalimutan i-touch yung bell notification para updated po kayo sa aking mga bagong vlogs. Ayan kapramdi, ito na yung mga halaman na ipapakita ko sa inyo at siguradong ma-amaze kayo. Ito kapramdi, dito sa Angie's Garden, napakaganda ng mga bulaklak dito ng bougainvillea. So talagang bonggang-bongga. Itong napakaganda ng ano dito, yung dalawang puno ng bougainvillea talagang nakaka-amaze sobra. Tapos dito pa lang sa labas, pag nakita mo na yung halaman niya, ito na yung bubungad sa iyo, talagang mapapawaw ka. Kung dati doon sa Bay Laguna maganda, nagandahan ako ng todo. Dito ganun din kaprom, di talagang wow na wow. Ayan, sarap picturean nito. Ang ganda, super. Ito kaprom, di pupuntahan natin yung medyo loob dito. Medyo talagang super, nakaka-amaze. Amazing plant, amazing garden. Hindi pa to yung pangkalahatan kaprom, di kasi kararating lang namin dito sa lugar ng Giginto, Tabang Giginto. Ito nasa gilid niya ako ng kalsada. Yung friend ko, may kasama akong Amerikana. Kamukha ni ano, yung si AJ man. Ito, hello. Mamimili ka ng halaman? Anong halaman gusto mo? Ito mismo. Bilhin mo na yan. Magkano kaya yan? Ha? Panay bulaklak mo. Kaya nga, ang ganda, no? Siguro sobrang mahal na, mga ano, siguro yung mga 50 mil. Kahoy na siya eh.
Ayan, talagang punong-puno ng bulaklak. Sana kung ganito yung ano, kasi dito sa atin, maganda yung mga ano, bougainvillea. So, dapat ganito na lang yung lahat ng gawin ng gobyerno para maging maganda yung kapaligiran natin. Yung mga gilid-gilid ng kalsada, magit na ng kalsada, punuin na lang ng ano, bougainvillea. Total mainit din naman sa atin, saka hiyang yung mga ganitong halaman sa atin. Napakagandang gawing tourist spot ng ganitong lugar. Mga variegation, bougainvillea. Bougainvillea rin. Dami. Lush na lush. Tapos dito, wow, talaga. Pang rich. Angie's Garden. Ay, ito yung CC plant ka-from D na variegated siya. First time ko makakita ng CC plant na variegated. Napakadaming halaman dito at ang lalaki. Malago siya. Sir, magkano po yung variegated na CC plant? Ano po ba? Ay, yung ano? Ito po. Ay, Hindi namin na. hindi po binibinta yan. Kasi mother plant po yan. Mother plant po siya. So yung black velvet po, sir, magkano? 600. 600 po. Ano po bang mga plant na pwedeng pwedeng Puro bougainvillea lang ako karamihan. available? Bougainvillea po. Yung may nakita po ako sa sir na yung sa labas, sir, pagkano po yung pinakamalaking bougainvillea na yung dalawang 40,000 po isa. 40,000 po yung isa. Grabe pala. Hindi po kayo nagbibigay ng discount. Eh, kung kukunin yung dalawa, 75. 75 yung dalawa. So may discount na 5,000. 5,000 po. Opo. Sige po, sir, thank you po. Okay, sige. Pari po tawag. Saka yan, taon-taon. Namumulaklak po siya ng 3 beses. Grabe, ang ganda. Talagang Sir, thank you po. Dito naman sa mga tabi-tabi na hindi sa gilid lang, makikita rin naman natin dito sa dadaan ka lang ng kalsada dito, makikita mo talaga yung bubungad sa yung napakagandang mga bulaklak ng bougainvillea. Superb. So, tingnan mo dito. From nandito naman ako sa likod ng highway na Giginto. So dito yung papakita ko rin naman yung mga halaman dito. Although parang walang mga tao dito na nakabantay, kaya yung mga display lang na plants yung ipapakita ko dito. But from dito talagang bonggang-bongga mga halaman dito, nakakatawa. Saka talagang yung mga mamahalin na halaman ay nakikita ko dito, kaya natutuwa ako. Parang nagliliwanag nagliliwanag yung mata ko from ito yung nakita ko sa bahay ni Boba. Sino ba yun, si Boba? Sabi niya 1 million daw yung itong ganito, pero hindi naman siguro ganun kamahal. Napakaganda niya ito yata yung tinatawag na African talisay, variegated na African talisay. Napakaganda at talagang nakaka-amaze kasi malago na siya at ang laki-laki. So expected na talagang super super mahal ito talaga. Hindi ko lang alam kung magkano siya kasi walang nagbabantay dito ng mga naghahalaman, kasi nasa nasa gilid ng kalsada at open lang.
Walang bantay. So hindi ko siya matanong kung magkano, kung saan ako magtatanong, hindi ko alam. Ito ko from yung silver button. Tinanong ko ito sa circle, pero nung tinanong ko anong pangalan, yung tinanong ay sinabi sa akin na silver button. So tinanong ko yung price, hindi na ako pinansin. So okay lang, at least ipapasyal ko yung sarili ko dito. At syempre masaya ako na naipapakita ko rin sa inyo kung anong mga plant dito sa Bukawi, sa Tabang Giginto, Bulacan. So ito nga kaprom din, napakarami dito ng silver button. So kung may pagkakataon na may makita akong maliit na kaya kong bilhin, bibilhin ko. Ito naman sa tabi ng kalsada, ito naman makikita. Wala kasi mga presyo kaprom di, hindi ko maitanong kung magkano yung bintahan ng mga ito. Pero punta na lang kayo dito kaprom di sa Giginto, Bulacan, sa likod dito ng highway. So ang daming namimili dito. Matdo. Parang gusto kong pumasok dito kasi open naman siya eh. Wala nga lang, parang walang tao. Wala akong nakikitang nagbabantay ka from di. So wala akong pwedeng mapagtanungan dito. Mamaya may aso dito, biglang lumabas. Patay ako. Ito ka from di, napakaraming African talisay, malalaki na siya. Nako ka from di, ano ba yan? Dami ko nang pinunta na halaman ng mga garden. Naka-off pala yung camera ko. Ang tagal-tagal kong nagdadaldal. Tapos wala palang hindi naka-open yung camera. Sayang naman yung mga pinuntahan ko ng halaman. Napakaganda pa naman. Ito ka from di, papasok ulit ako dito sa garden na ito. Papakita ko ulit yung mga available na plants dito. Dito to sa Tabang Bukawi, Bulacan. Ay, Tabang Giginto, Bulacan. Giginto ka from di, hindi Bukawi. Ito ka from di, may mga crouton sila. Mayroon na rin naman dyan sa amin. Tapos ito yung mga pandakaki, lemon lime, lime tree na refillant, parang gan refillant. Tapos yung silver button, ayan, bougainvillea, ayuhin niya. Tapos cypress, maganda ng pagkaayos dito ng mga halaman. Tapos ito yung symposium. Kaya ko nalaman yung pangalan nito dahil nung pumunta kami sa Kalawan, Laguna, nagtanong ako kung anong pangalan nito. So sabi nung nagbabantay sa nursery garden is symposium. Ayun yung mga mukhang parang pandakaki, pero hindi siya pandakaki. Ibang variety siya. Magaganda siya, saka na trim na, pang bonsai ng dating niya. Ayun ka from din yung mga halaman dito sa Giginto, Bulacan. Balikan ko ulit yung napakagandang garden doon kasi off pala yung camera ko, sayang naman. Ito ka from din, napakaraming crotons na tinda dito, Milaloni. Yung pinakamalaki na Milaloni ka from din ay 15,000. Tapos yung ibang halaman, hindi ko na masyadong osyoso kasi hindi lumalabas yung nasa lang siya, nasa parang guardhouse. Nagtatanong ako, ayaw niyang lumabas. So naririnig ko lang yung boses niya. So hindi ko masyadong naintindihan. Pero ito yung halaman dito, mga iba't ibang klase ng crotons. Parang lang naman, 3 klase yung crotons dito. Pero maganda na siya. Parang dalawang varieties lang ng crouton, pero magandang pagka pagka tanim. Tapos itong maliliit na Milaloni, siguro mga nasa to, kasi yung malaki siguro mga 1,500 or 2,000, mga ganun. Kasi yung malaki 4,000, may 5,000, may 15,000, depende sa laki nung plants. Ayan, makikita dito sa Tabang Giginto, Bulacan. Wala pa po kayo nabili? Meron na po. Anong tawag din?
Wala, ay meron po yung ano doon sa napakaganda ng ano, landscape ng bahay dito Kaprom. Dito sa Ilang Street. Dito pala Kaprom, napakaraming ano garden dito. So papasok ka lang dito sa Ilang Street. So diretso lang yung bahay, yung garden. Makikita mo na lahat yung mga halaman dito. Lahat ng mga mamahali nandito na. Ayan Kaprom D. Mga croutons. May nakita ko doon ng ano, alocasia na ano, napakalaki. Melaloni. Yung African talisay, talagang agaw iksi na yung African talisay kasi napakaganda niya at puti yung dahon. Ate, magtanong lang ako mga presyo ng ano, mga plants nyo. Ito po yung ano po ito, rubber tree. Local po. Magkano po yun, ma'am? 500 po. So, ito po yung Copperton po ba ito? Magkano naman po ito? 200 pesos. Wow. Tapos yung mga lush na po na ano, 1.5 na po siya. Ano po ba yung pwedeng magandang halaman dyan na medyo mura? Mura? Yung maliliit. Opo. Dito sa harap. Opo. Ito po. Ano bang pangalan nito? Napaka-lush niya. Sensation. Magkano po? 1.5. 1.5. Mura na rin po. Meron din mga Thailand plants dito. Opo. Sa Tika, ma'am, pakilala po muna kayo. Ano pong gardens to para po mapuntahan kayo ng mga viewers natin? Ike's Plant Shop. Ano pong pangalan? Ike's. Ike's. IKE. Plant Shop. Sa ano pong lugar? Ilang street, Violeta Village, Santa Cruz, Giginto, Bulacan. Opo. Kala ko ano lang po, Tabang. Lagi mo sinasabi Tabang. Santa Cruz. Santa Cruz, Giginto, Bulacan. Ito mga Kaprom D, ang halaman daw dito ay ano, mga galing Thailand. So mga imported siya. So pati ito po, baka galing Thailand ito? Alin? Ito? Local. Local lang po siya. Kasi meron yan sa amin sa bundok. Ano yan? Alocasia. Opo. So ano po yung pinaka-affordable na price dito, yung mabibiling halaman? Magkano po ito, ma'am? Iba-ibang price niyan eh. Opo. 750. Itong, yung pinakamaliit po, simulan po natin dito. 200. Then dito po, 750. 750. Yung pinaka-lush, 2.5. So ano pong pangalan yan? Alocasia Amazonica. Alocasia Amazonica. So ayan po yung presyohan dito sa Santa Cruz, Giginto, Bulacan. Ilang street. Dito naman po tayo, ma'am, sa ano, mga kalatiya na nakikita ko kasi mayroon din pong mga rare na kalatiya dito. So magkano po itong ganito? Ano yan? 400. 400. Pare-pareho lang yan. Pati ito po 400 din siya. Yung ano, 250. Dwarf. At ito, ma'am, ano po itong klaseng kalatiya po ito? Alimutan ko na katabi niya, Pika. Peacock, yan o. At po, ito ano po? Hindi ko rin Fishbone. Fishbone. Opo. Ma'am, meron pa kayong rare na begonia. Ayan, from Holland. From Holland po ito. Magkano po ito, ma'am? 1.5. 1.5. Ano po ba yung stable na? Last na rin siya. So ito Kaprom D, yung ano, begonia from Holland daw ito is 1.5. Ayan. Wala pong ibang variety ng begonia dito. Ayun, meron pa palang iba. So ma'am, yung ano po, ito kasi madalas ko itong nakikita sa mga store. Magkano po ito? Yung kalatayo namin, 450. 450. Sa mga bumibili. Pag reseller, 3 for 1,000. Opo. 3 for 1,000 yung mga ganito. At yung mga ibang klaseng kalatiya to po, anong pangalan po nito? Beauty Star. Beauty Star. Beauty Star. Magkano rin po? 3 for 1,000 pag reseller. Ha? 3 for 1,000. Opo. Ayan. Kahit anong klase raw dito kapag reseller ka, Kaprom D, pag magbi-business kayo, binibigay nilang 3 for 1,000. But yung pag isa-isa lang is 400 to 500 pesos. Ito ang daming kalatiya dito. Parang zebra.
Ayan, rattlesnake. Ato, mayroon pang ano dito. Ibang klaseng begonia. Ate, anong? Holland din po, pareho din po niyan. Ayan kaparamdi. Affordable naman po yung mga ano dito, yung mga plants. Wala lang nakalagay ng presyo pero iba-iba kasi eh. Ito pong Birkins. 1,000 yung Birkins. So last na siya kaparamdi, mayroon na siya mga suwi. So hindi na siya loge, 1,000 pesos. Kasi malaki na at imported. Alam ko imported siya. Ayan, dito sa Santa Cruz, Ginto, Bulacan ulit. Ito, parang bagong tanim lang ito. Ayan, ayan mga kapamilya, yung mga halaman dito nakikita na from Thailand. Ito rin meron silang parang saging. Red banana. Red banana po. Red banana. Magkano po yung red banana? 100 yung maliit, yung malaki 400. 100 yung maliit. Nagbubunga-bunga po ba yan? Halaman lang talaga po. Opo. 400 malaki. Maliit 100. Ayan ka from the red banana, 400 yung malaki at 100 yung maliit. Thank you po, ma'am. Ma'am, magkano po yung ano nyo, yung tawag yung mayana? Ano po, 35 po. 35 po yung 300. Ano po yung pinaka-rare dito, ma'am? Ano po yung rare dito? Asan ba yung bisikleta mo? Naku, Nandito. iba pala yung kausap ni ma'am, hindi po pala ako. Si Daniel lang may dala. Ito yung mga halaman dito, tea plant na kulay, parang orange or pink. Tapos yung mga ano, rubber plant, lush na, anong tawag dito? Rainforest. Ayan, mahal dito yung mga rainforest, saka yung melaluni. Siyempre kung mahal yung mga ganong halaman, siyempre yung fiddleif, mas mahal din yun. Ayan, meron ako nakita dito na ibang mga plant. Ito. Meron ako nito. Kulay, ano, parang ganito. Ayan. Rattlesnake. Shamrock. Syngonium na kulay pink. Black velvet. Kompleto dito ka from yung mga halaman sa Santa Cruz, Ginto, Bulacan. Ayan, napakarami. Hindi rin po ni Tito Sabi ko si Daniel may gamit. Magkano po yung black velvet? Ito. Ano po, iba-iba po yung price. Opo. Ayan po, pwede po yan hanggang 400. Meron pong 500, may 600, hanggang 1,000 po yung malalaki po. Opo. Ma'am, ano po itong, ano pong tawag dito? 35 po. Pink Congo po. Pink Congo. Magkano po yung pink Congo? 2,000 pesos. Ito naman po, anong ito? Black Emerald Black po. Emerald. Magkano po, ma'am? 2,100. Ayun, may mga price na sila ka-from. Pasukin naman natin dito yung isang garden. So, walang kadalasan walang tao. Pero napakaganda, parang paraiso yung dating dito. Ayun, mga halaman dito ka-from din. Napakabongga. Yung scenery niya, napakaganda. Parang gubat. Ayan, may mga ano rin po dito, mga tea plant na iba't ibang varieties. Yellow. Ayun. Mayana. Talagang wala akong nakikitang Mayana blue. Ito lang talaga yung lagi kong nakikita. Naikot ko na halos yung mga tindahan dito ng mga plants. Pero wala pong nakitang Mayana blue. Ay, mga talisay. Ayan. Tea plant. Walang pangalan yung garden. Siguro ano to. Pero hindi na ito nursery kasi parang pambenta ng mga halaman dito.
From dito na naman ako sa isang garden dito na napakaraming varieties ng halaman. So mga ano ito, parang maliliit pa, parang ano to, ready to sell na pero maliliit lang siya. But ayan, napakaganda rin ng mga pagkasiting niya. Talagang maganda na siya. Parang gusto kong bumili ng ano na to, yung silver button, kasi gusto ko siya, namumuti yung maliwanag sa mata. Mga variegated na plants dito. Ano pangalan mo? Parang kilala kita. Nagtitinda kang plant sa YouTube? Ay, sa Facebook? Ah, hindi. Ha? Ah. Magkano po yung silver button? 70 po silver button. 70 pesos. Parang gusto ko nun. Ang gaganda ng mga plants dito. Bibili na akong silver button kasi favorite ko yon. Saka yung isa pang, meron pa akong isang gusto, yung Monica, yung bibili ako nun. Yung niya na variegated, magkano? Alin po? Yung niya na variegated, Eugenia po. Eugenia, magkano? Eugenia po. Ha? Sa Eugenia po namin sundan po. Eugenia variegated. Oo. Triangularis lang. Pikes triangularis po. Mother plant po namin kasi po may market po. May market. At ang dami yung palang halaman dito na mga iba't ibang varieties. Yung nagtitinda dito is bata lang. So maganda yung mga tinda niya. Saka para lang siya naglalaro, kaya maganda siyang bilhan dito. Ayan. 150 po. Wala po. Kaprom, bumili ako ng maliit na silver button kasi napakaganda niyang tingnan. Nung pumunta ko sa circle, may nakita ko. Kaya lang di masyadong malaki. Saka alam ko mahal na mahal. Napaka-expensive na mga halaman sa circle kahit na mga mumurahin. Sa dito sa sa Violeta Subdivision sa Giginto, Bulacan, Santa Cruz, Giginto, Bulacan. Ito mura. Nakabili ako ng 70 pesos na maliit lang. So ito kaprom, kung nakikita nyo ito yung mga yung mga silver button, napakaganda niya, ginawa nilang Christmas tree. And very attractive. Para kung nasa England. Tapos dito napakalaking African talisay. So yung maliit doon na tanong ko, sabi niya 30,000. So ito malaki na ito, siguro mga to. Pwede mga 150,000 or mas mura. Hindi naman siguro ganun naabot ang presyo. Pero dito kaprom, dito talagang napakaganda dito. Gusto kong ganito. Mas maganda. Tapos may yung sa gabi may ilaw yung mga ganito. Parang mala avatar yung garden mo. Ganda. Super. Gusto ko yung magkaroon ng ganyan sana. Ang mahal kasi nung yung parang bagong lang, ang binta nila ay yung African talisay is 2,000 yung maliit na parang kakatanim pa lang, parang hindi pa nga siya stable. Ito, ayan kaprom, yung napakaganda. Simple but elegant. Ayan. Tapos dito naman, ito kaprom, ay yung nito is Dennis Garden. Sa harap niya nakalagay is Dennis Garden. So walang nagbabantay dito. Ayun, African talisay, napakaganda. Sana sa darating na panahon magkaroon din akong ganyan na halaman. Sobrang mahal kasi. Tapos ito yung bumili na ako at tinuruan ako ng bata kung paano ko gawin yung mga pag pinutol ko, pag lumaki na gagawin kong Christmas tree or ganito. Ayan, parang ito trim lang.
Ayan, Dinis Garden. Napakaganda rin ng mga tinda dito, Kapromdi. So, ayan, may mga paso sila. Napaka-class. Hindi ko napasukin kasi yung nakikita ko mga aglaw, saka melaloni, tapos mga ferns na nakahang sa taas. Ayan. Napakaganda. Ayan, Kapromdi, maraming salamat sa inyong panonood na sa aking napakabulaklakin na vlog dito sa Giginto, Santa Cruz, Giginto, Bulacan. Mga bulaklak ng Bulacan, Kapromdi. Ayan po, maraming pong salamat. Don't forget to subscribe. Mabalos po.